So what's up mga kagoyti? Welcome back sa ating YouTube channel. So for today's video is papakita ko sa inyo kung paano po ba nating masasabing healthy ang alaga nating kambing. So kung interesado ko sa video na to, keep on watching. So mga kagoyti, mapapansin nating healthy ang ating alagang kambing. So kung may makikislap silang mga balahibo, so sa balahibo pa lang mapapansin natin na healthy yung ating kambing. So ngayon mga kagoyti, kinakailangan na chine-check up nyo rin yung mga alaga nyong kambing. Pag medyo buhol-buhol yung balahibo nila, medyo masama, so tingnan nyo kung may mga kuto, so pwede tayong magbigay ng wash out pag pinaliguan natin sila nang sa ganun gumanda at kumislap yung balahibo nila. So mga kagoyti, isa pang sign na masasabi nating healthy yung alaga nating kambing is pag consistent silang kumain na magana, lagi nauubos yung pagkain nila. At isa pa, hindi sila basta-basta dinadapuan ng sipon. Kahit tag-ulan ngayon, malakas yung immune system nila. So sa ganung pamamaraan, masasabi nating healthy yung mga alaga nating kambing pag hindi sila basta-basta nagkakasipon, lalo na ngayong panahon ng tag-ulan. So mga kagoyti, isa pa sa paraan kung paano po natin masasabing healthy yung alaga nating kambing, isa makikita nyo sila na meron silang magandang tindigan, napakaganda yung build ng katawan nila, may maganda silang postura, at mapapansin nyo na medyo masisigla sila at hindi sila lungkugin, hindi sila tamlayin. So, iyon ay isang pamamaraan kung paano natin masasabing healthy yung mga alaga nating kambing. Hindi silang healthy pag laging ubos yung binibigay nating pagkain sa kanila. So, hindi sila nagtitira ng kahit konting tira. So, lagi nilang inuubos. So, sa ganung pamamaraan, makikita natin at maobserbahan natin na healthy talaga yung mga alaga nating kambing dahil magana silang kumain. So ngayon mga katropa, obserbahan po natin at check upin po natin bawat isa sa mga alaga nating kambing. Then i-check up po natin sila isa-isa, then obserbahan po natin kung ano po ba yung dapat na i-improve natin sa kanila. Kung medyo mahina ba yung katawan nila, pwede natin silang purgahin at magbigay tayo ng vitamins. Then pag naman mahina silang kumain dahil may sipon sila, so pwede natin gamutin yung sipon nila, magbigay tayo ng mga vitamin C at gamot sa sipon. Pwede rin yung mga natural, yung oregano. So kung ang kambing naman natin may problema sa kanyang mga paa, hindi siya basta-basta makatayo at lamyain siya, so pwede po tayong mag-hoof trimming. Linisin po natin yung paa, i-hoof trimming po natin, then sprayan po natin ng Combinex kung may mga konting sugat po basta sa paa, na sa ganun ay bumalik po yung dati niyang sigla. Then kung naoobserbahan po ba natin ng ating kambing ay medyo namumuti yung mata, so pwede po tayong magbigay ng pink eye drop sa mata. So kung wala namang pambili ng pink eye drop, pwede nating hilamusan to ng tubig na may asin, then sprayan po natin ng tubig na may tawas, na sa ganun makatulong ito upang bumalik yung dating kulay ng mata niya. So mga kagoyti, kung naobserbahan po ba natin na mga alaga nating kambing medyo mahina kumain, so pwede po tayo magbigay ng molasses sa feeds at sa inumin nila. Na sa ganon, gumana po silang kumain at mas lumakas pa po silang kumain at madoble yung dati nilang kain sa ngayon. So mga kagoyti, pwede din tayo magbigay ng vitamin C at iba pang vitamin B complex, na sa ganon mas mabuo yung build up ng katawan nila at mas gumanda po yung mga alaga natin. So yun mga kagoyti, so mapapansin mong healthy nga yung alaga mong kambing pagka meron silang mga pantay na suso. So maganda sa inahin yung merong mga pantay na suso. Then hindi sila basta-basta kinukuto, makikislap at magaganda yung balahibo nila. Then yung katawan nila, maganda yung proportion ng katawan nila, maganda yung pagkakabuo ng katawan nila.
So sa ganung pamamaraan, masasabi natin silang healthy. Then ang isang kambing, pag healthy ang kambing mo, hindi sila basta-basta dadapuan ng sakit. So kinakailangan na consistent tayo sa pagbibigay sa kanila ng vitamins. Na sa ganun na hindi sila dapuan ng anuman sakit. So I hope nakatulong ako sa iyo ngayong araw na to. Don't forget to like, comment, and subscribe to our YouTube channel. Maraming salamat sa inyo lahat and God bless.